Ooh, girl. Madaling i-apply sa face and super cute. Hi guys, it's me Rosy and I'm back for another YouTube video because for today, I will be trying out these products from Sace Lady. So I have here the Tinted Brow Gel, their Concealer Corrector, and their Liquid Glow Highlighter, Sace Lady Loose Powder, and their concealer. So let's get started! So for the first product is itong Sace Lady Pro Cosmetics, yung concealer nila. It says here that it's smooth to apply, water resistant, easy to blend, and long wearing. Maliit lang siya. Dalawang shade yung kinuha ko kasi hindi ko sure kung anong shade ko. So, I guess I'll be trying this fair or light na shade. Kasi ito yung pinakamalapit na shade sa skin ko. I'll be using this concealer brush para dito sa product natin. So, as you can see guys, hindi na ako nagpa-foundation kasi pag gusto kong type na makeup is yung plain lang and hindi masyadong heavy. Diretso na ako agad sa concealer kasi para lang siya sa dark under eye ko. And I'll be using this sponge also from Sace Lady para ma-blend tong nilagay kong product sa face. So guys, nalagay ko na siya sa face ko and ang masasabi ko lang is super ganda niya kasi ang dali niyang i-blend, tapos ang ganda ng finish sa face niya pag nalagay na. And for the brows, we'll be trying this Tinted Brow Gel from Sace Lady. And yung shade nito is black brown. So, ito yung product. Malit lang siya. And, meron lang siyang 6 ml. So, ganito siya pag nakita nyo. Ang liit-liit nga. Perfect for travel. Kasi, syempre, pag nag-travel ka, ayaw mo na maraming dala. And, I'll be using this spoolie for my brows. So, ayun guys, nalagay ko na yung product sa eyebrows ko and eto siya guys. Ang ganda, diba? Girl, she good. Ang problem lang is ang dali niyang mag-set. So, kailangan pag naglagay ka, maingat. Kasi pag nagkamali, baka pumangit, maging messy tingnan lalo. And also pala guys, pag kukuha lang kayo nito, dapat super konti lang. Kasi, yung isang pump nga lang nito, meron pa siyang natira na product. So, diba, ang daming nasasayang kasi super pigmented nyo din pag nilagay sa brows. So, make sure dapat konti-konti lang kasi sayang naman yung product kung hindi magagamit yung sobra. And of course, munti ka na makalimutan mag-set sa under eye ng loose powder. I'll be using this setting powder in shade Natural. So, ganito yung tsura niya. Tara, may mirror, diba? And I'll be using this sponge para sa pang-set sa under eye. So, ayan, nalagay ko na yung powder, pero hindi ko siya papatagalin kasi ayoko nung masyadong nabibake na yung face. So, tatanggalin ko siya. Nilagyan ko lang siya para hindi mag-crease yung under eye. Kasi since naglagay tayo ng product, ng concealer. Then, maglagay na rin tayo ng powder sa face. So, yung sa loose powder nila is maganda yung powder kasi super pino, which is maganda ipang set. And ang ganda din niya kasi may mirror na rin siya, unlike ng ibang setting powder na ganito lang, tapos di-open siya. Diba? Mas okay to kasi may mirror na siyang kasama if ever gusto mo mag-retouch. And super smooth sa face nung powder. Girl, she good.
And for our highlighter, ito try natin itong liquid glow highlighter nila. Ganito rin siya guys. Pump din. Di-pump siya. So, papump natin. Since gusto natin yung medyo natural kind of look, we need a blush of course. But since walang blush, wala akong nabiling blush from Sace Lady, we'll be using this EB Advance Blush Duo. Here, we'll be using this one. So guys, ito na yung final look. And gusto ko lang kasi achieve yung parang no makeup look and parang light lang. Ayoko na masyadong heavy. So, ito na siya. Girl, she good. Not bad at all. And also pala guys, for their concealer, ang ganda niya kasi ang creamy, madaling i-apply sa face and ang daling i-blend. Also, maganda yung finish sa under eye. And for their loose powder, super cute kasi meron siyang kasamang mirror. And ang ganda ng powder, super pino. Best siya for setting. Ang ganda-ganda ng finish, parang wala lang nangyari sa face. So for me, totally recommend ko to sa inyo. And for their tinted brow gel, dapat pala dito is super konti lang ilalagay na product or ipapump nyo kasi super pigmented. Parang one swipe mo lang nung product sa brows mo, madali na siyang ikalat and also pala, madali siyang mag-set. So, kailangan, pag nag-a-apply, maingat. For their highlighter, maganda din siya. Nung una, akala ko, hindi siya ganon ka-pigmented. Pero nung pag-apply ko, maganda yung kinalabasan. May parang natural kind of glow ka lang sa face. So, that's all for today. Thanks for watching!